Salamat pala sa pagpindot dito Sana tapusin mo. Per-friendly tayo. Sige na. Pag-ari mo na. Ito na Bye. Bakit kami hindi pwede? Nalayas talaga ako. At welcome back again to our channel at makakasama ko ulit ang taong hindi mawawala sa tabi ko, ang mahal ko, jowa. Tulaga! At nandito na naman kami para sa panibagong challenge na naman. At itong challenge na to ay kung tawagin, reacting the scene challenge. And welcome to Ryan&Rui vlogs. So, for today, yung gagawin namin is react the scene challenge. Ito ay napaka-simple lang na challenge. I-react lang namin yung mga scene na napili namin. Tiglima kami. So, pumili na kami kanina ng tig-10 para may extra kung magkapareho man kami. At i-react namin yun. Ang mag-pass, diba? Ang mag-pass sa hindi kayang i-react. Sampalin na lang. Paborito na ito sampal. Mayroon ko mo. So, simulan na natin itong challenge na ito. Wala nang patumpak. Tara na. Kumpik yun lang. At sisimulan na natin yung challenge na to. At syempre, bago mag-umpisa, kailangan bato pick para kung sino mauna. Bato pick. Ikaw na. Ako agad. Ako pala pipili ng song. Ay, song. ng scene. Ito yung mga remarkable scene sa mga movies. Ay, ito yung first dahil. Hindi naman na ginagawa mo ang gusto mo. Ba't kami hindi pwede? Wala akong ginagawang masama. Akala mo lang wala. Pero meron. Nagawa mo ang... Yun, sasampad kita. Ako si Vilma, ikaw yung bata. Gusto mo makasampal. Kaya gusto mo yan. Lights. Camera. Action. Stop! Lights, camera, action, take 2! Nakasama. Ikaw, di ba? Ano first line mo? Lights, camera, action, take 3! Bakit kami hindi pwede? Bigla ka lang. Lights, camera, action, take 4. Kung ikaw nagagawa mo lahat ng gawin. Hindi ko alam yung line. Lights, camera, action, take 5. Ikaw din naman ginagawa mo gusto mo Ayusin. Lights, camera, action, take 6. Ikaw din naman ginagawa mo gusto mo. Lights, camera, action, take 7. Ay, napapagod na. Lights, camera, action, take 8. Ikaw din naman ginagawa mo gusto mo. Meanwhile, Lights, camera, action, take 12. Ikaw din naman ginagawa mo lahat ng gusto mo. Bakit kami hindi pwede? Wala akong ginagawang masama. Akala mo lang wala. Pero meron. Oh shit, ang sakit. So, nagawa niya yung string ng may sampal. So, next na tayo for me. baka kaya tayong iniwan ng mga taong mahal natin. Kasi, baka merong bagong darating na mas... Okay. Gets mo?
Yeah. Lights, camera, action. Nakalimutan yung line. Lights, camera, action. Baka, kaya tayo iniiwan ng taong mahal natin. Eh kasi, may tao. Ano tao? Lights, camera, action. Eh baka kaya tayo iniiwan ng taong mahal natin. Kasi may darating na para sa atin. May tao. Yung taong mamahalin tayo. Gumawa ka sarili mo ng line. Yung taong mamahalin tayo. Pasado? Pasado? Comment down below ako okay naman yung number 2. So, eto na yung video yung i-react niya. Ma, I'm sorry. I'm sorry, Ma. Nung nagkaroon kasi ng crisis sa Spain, isa ako dun sa mga teachers na natanggalan ng trabaho kasi sabi nila hindi naman daw ako talaga magaling. Hindi rin ho totoo na may MA ako kasi Lights, camera, action, take 1. Roberta, ano yun? Oh, ito na, aaminin ko na. Hindi ako yung mama mo ko. Ay, mama mo pala. Ay, mama pala. Lights, camera, action, take 2. Ano yun na lang? Sabi ka, Sino ka doon? ako yung mama mo. Hindi ko alam. Lights, camera, action, take 3. Ma. Sorry, Ma. Nung nagka-crisis kasi sa... Bakit, Ma? Sige, sorry mo naman. Lights, camera, action, take 4. Ma. Sorry, Ma. Nung nagka-crisis kasi sa Spain, isa ako sa mga teacher na tinamaan. Inanggalan na ako. Isa pa, ang pangit ng acting mo. Hindi yung Isa pa. pasado. Ano pa? Lights, camera, action, take 5. Ma. Sorry, Ma. Nung nagka-crisis kasi sa Spain, isa ako sa mga Pilipino na tinamaan, naapektuhan. Shh. Kasi, yun na lang gadulay na naalala ko. Do you think I'm not understand you? Sa next video na to. Hindi niya nakuha sa kala ng sampal, guys. Medyo hindi niya nakuha yung scene. Aray! Next video na tayo. Ako naman, siya naman magpapahit. Sarili's dead! Hindi na siya babalik, Ellie. Pero hanggang ngayon, umaarte ka pa rin na parang nandito siya. Nandito siya! Dahil nandito siya! Kung nandyan siya, nasan ako? Anong lugar naming mga gustong magmahal sa'yo? Ma? Lights, camera, action, take 1. Hindi ikaw si Celine, and you will never be Celine. Celine is dead. Hindi na siya babalik. Bakit lang? Lights, camera, action, take 2. Hindi ikaw si Celine, and you will never be Celine. Celine is dead. Hindi na siya babalik, Ellie. Pero umaarte. Umaacting pa rin. Maarte. Umaarte ka pa rin. Parang nandito siya. That's Lights, camera, action, take 3. Hindi ikaw si Celine, and you will never be Celine. Celine is dead. Hindi na siya babalik, Ellie. Pero patuloy ka pa rin umaarte na nandito siya. Nandito siya, dahil nandito siya. Kung nandito siya, nasaan ako? Nasaan yung mga taong lulugar?
Mga taong nagmamahal sa'yo. Mali yung mga line mo. Adlib. Ganyan yung mga adlib. Uma-adlib. Medyo may kulang. Yeah, mali. Okay. Hindi Next naman video. kulang yun eh. Kulang wala kasi mga ano. Okay. Next. Adlib nga eh. Ganyan yung mga artista eh. So, eto na yung next reaction na gagawin niya. This video is taken from White Flower. Wala sinabi lahat ng mga ino. Staring Salvador. Nag-grab. Grabe na mo lang dahil. Lights, camera, action, take one. Kuya ako yung patay. Camera, action, take two. Sino ka? Lights, camera, action, take 4 na ba tayo? Hindi ko alam. Lights, camera, action, take 5. Ang pakahirap naman kasi nung pinili na ito sa akin. Napakadaya. So, hindi na nagawa. Sampal. Sige, next. Bang, sana lumayo ka na lang. Sana umiwas ka na lang, maiintindihan ko ba yun? Pero bang, sinota mo ako eh. Bogs? Sinota mo ang best friend mo. Lights, camera, action. Ano ba? Hindi ka umiiyak. Ba't ka tumawa? Lights, camera, action. Bogs, ano? Umalis ka na lang. Saan? Saan? Ano? Lights, camera, action. Bogs, ano? Umalis ka na lang. Sana umiiwas ka na lang. Mas maiintindihan ko pa yun. Bogs, sinota mo ko. Sinota mo yung best friend mo. Di ba? Thank you. So, ito na yung video na i-react nyo. Ito, video na to, kasama dito si Vilma tsaka si Cloud Team. Ano? Lalayas ka na naman? Ha? Sige, lumayas ka. Layas! Talagang lalayas ako, oh! Tuluyan mo sirain ang buhay mo! Sige, layas! Magpakabuhan ka sa bisyo mo! Magpakasawa ka sa mga lalaki mo! Gagawin ko talaga yun! Lumayas ka! Lights, camera, action, take 1. Ano? Lalayas ka na naman? Sige, lumayas ka. Oo, lalayas talaga ako. Sige, magpakabuhan ka sa mga bisyo mo. Oo, gagawin ko. Tulak pa. Pero nagawa niya agad-agad. Kaibigan mo ako! Kaibigan mo lang ako! By the way, ito ay Loves Kita, Okay Ka All I ever was to you, noong Ned. 1998 kay Wow. ano Your to, best kay friend. ano nga pangalan nito? Kuhan mo, Jolina may Montero. problema ka. Yes. Lights, camera, action.
Oh yes, kaibigan mo lang ako, Ned. Kaibigan mo lang ako. And that's all I ever still knew, Ned. Your best friend. Artista na. Artista. Kayo! Matitikman ninyo ang batas ng isang api! Lights, camera, action. Bato ako. Bato. Ibabalik ko sa inyo. Ano nga ulit na? Lahat ng sakti. Lights, camera, action, take 2. Ibabalik ko sa inyo. Baka para matanda. Lahat. Lights, camera, action, take 3. Ibabalik ko sa inyo. Ang sakit. Sa inyo. Sinisinukulab. Lights, camera, action, take 4. Lahat ng hirap at sakit, ibabalik ko. Lahat kayo matitikman ninyo ang batas ng isang api. Amor, ako to. Amor. Hey? Anong karapatan mong hingi ng isang bagay na ipinagdamot mong ibigay? Marco. I deserved an explanation. I deserved an acceptable reason. Lights, camera, action. Anong karapatan mo ipagdamot? Ay, mali. Alam? Lights, camera, action. Take 2. Anong karapatan mo hilingin ng bagay na pinagdamot mong ibigay? Marco! I deserve an explanation. I deserve an acceptable reason. Laway niya. Kasama yun sa akin. Sabi nila may kasamang laway. So kung na-enjoy nyo ba, magkakaroon yan ng part 2. Wait nyo lang kasi na-enjoy namin. At kung bago ka lang sa aming channel, huwag mong kalimutang mag-like, subscribe, at i-tap ang ring button i-ring bell para sa more videos.